Hello everyone! At ngayon ay gagawa na tayo ng tapioca. Ang ingredients meron na. So, unahin natin yung ating tapioca. Here we go! Ayan. Ito siya, be sure na nahugasan niyo yung tapioca niyo pagkatapos yun. Alright, what next? Siyempre, huwag kalimutan, ihalo natin ang ating cheese. Kailangan yung cheese nyo ay slice into cubes, small pieces. Mix nyo. Ayan. Para magkaroon tayo ng masarap na tapioca. Okay, then, ang ating mangga, which is sliced into cubes, small pieces pa rin siya ang pag-slice nyo into cubes. Bahala na kayo, pwede pahaba, pwede pero mas maganda pag cubes. Alright, i-mix na natin dito sa ating tapioca para mas malasa. Ito ngayon, tansya ko lang to kasi hindi ko pwede tikman. Mamaya pa kasi sa iftar. Kita nyo to? Ayan. So, meron tayong tapioca mixed with cheese and mango. Okay. So, we're going to mix it. Then, after which, lagyan natin siya ng small amount of water. So, kung gusto niyo ng mas maraming sabaw, pwede natin dagdagan yan. Para mamaya, pwedeng higupin yung sabaw ng ating tapioca. Okay? Ayan. So, pwede na siguro to. Marami-rami na eh. Okay, kulang pa. Oh, yan. Next, since na-mix na natin, huwag kaligtaan ang ating powdered milk. Para medyo malagkit siya. Ang iba nilalagyan nila ng sugar, pero kung may condensed milk na kayo, kahit na wala ng sugar. Oh yeah. Yan, i-mix na natin. After that, ang ating evap. Ayan, ubusin nyo na to para mas masarap, mas malasa. Alright. Mix lang. Kahit anong brand, alam ko kasi naghanap ako ng carnation kanina. Wala akong mahanap eh, ubos. Kaya ito. Chocks na to. Okay. So yan, nagkakulay ng ating tapioca. Then, ang panguli ang ating condensed milk. Ito kalahati na lang to kasi ginamit ko na ito dati nung gumawa ako una ng tapioca. Kailangan yung yung sa condense ninyo, kung malalasahan nyo, yung dapat tamang-tama lang yung tamis. So masyadong matamis dahil
Ay ba, ayaw. Ang diabetes. At saka mas masarap yung tamang-tama lang yung tamis ng tapioca. Huwag yung napakatamis. Okay? Ito kasi, bakit ubusin ko? Kukunti na lang natira kasi dito eh. Oh yeah. Mix-mix lang para sa masarap na tapioca. Kung gusto niyo na medyo sticky ang inyong tapioca, pwede kayo magdagdag ng powdered milk. Alright. So, gusto ko ipakita sa inyo ang ating nagawang tapioca. There you have it. Handa na. So, ipapalamig na natin to. Ilalagyan na natin sa ref. Okay? There you have it. Ganyan lang kasimple gumawa ng tapioca.